So guys, welcome back to our YouTube channel. Today, magluluto tayo ng fried na liig ng manok, no? So first step guys, we will marinate first the liig, no? Ito yung liig ng manok. So very simple marinate lang natin, no? Tapos na to, nahugasan ko na to guys ha. I will add patis, no? Pwede kayo gumamit ng pwede kayo gumamit ng asin. Patis lang yung ginamit ko kasi may aroma itong patis eh. Yan. Add natin ng konti. Yan. 2 tablespoon siguro to guys, no? Masarap to guys and very simple. Then, ground pepper, no? Fresh to guys. Mas masarap kasi yung fresh. Ganyan lang no, i-marinate lang natin to ng mga 1 hour. 1 hour siguro, okay na. Yan lang kasimple guys, no? Optional lang to guys, maglagay ako ng limonsito. Yan. Optional lang to guys, pwede itong wala. Marami kasi akong limonsito sa bahay. Marinate lang natin to ng 1 hour, ha? Mabalik lang tayo guys. A few moments later. So guys, after marinating the chicken, ito na yun. Mga 2 hours ko itong na-marinate guys. Next steps, gagawa tayo ng flour and cornstarch mixture guys, no? Ito, mga 1/4 cup, 1/4 kilo pala. And then, cornstarch. Add lang natin mga 1/2 cup na cornstarch guys. Tapos, i-mix natin. Pwede kayo mag-add ito ng guys, garlic powder, no? Kaso wala akong garlic powder. Mag-add lang ako ng guys, parang chili flakes, no? Yan. Para maanghang ang binder natin. Paborito na hilikat yung maanghang. Kapag baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin guys, paki-click naman yung subscribe button below, no? Click nyo rin yung notification bell para ma-notify ka kapag mayroon tayong mga video nga katulad nito guys, no? Tapos meron din ako ditong season salt, no? Add lang tayo ng kunti. At tayo ng kunting ground pepper kasi marami na yung nalagay ko sa ating manok. Tapos mix na natin. Yan. Mainit na yung mantika ko dito guys. Kailangan dito, mainit talaga yung mantika. Very easy recipe guys, no? Pwede ito pang pulutan. Pero iuulam namin to ngayong hapon. Magsa-shoutout tayo sa end ng video guys, no? Sa eating time natin. So okay na yung ating flour and cornstarch mixture, no? So guys, mainit na yung mantika natin. Mag-add na tayo ng manok, no? Ganyan lang natin, lang natin sa ating flour mixture and cornstarch, no? Tak-tak yung excess. Sa Tagalog, tak-tak, okay? No? Yan. Tapos, i-deep fry natin, guys. Yan. Kailangan mainit na mainit yung mantika nyo, ha? Tapos, ito pa. Isa. Yan. Yan. Mainit ang mantika natin, no? Bukal pag ayo. Ingat kayo dyan, guys, kasi mainit to. Yan. Mas maganda, lubog sila sa mantika. Deep fry ba? So guys, make sure na ibaliktad nyo every minute yung manok para hindi masunog, no? At saka pantay yung pagkaluto niya guys. I-check nyo. Because in my case, deep fry kasi. So, i-check ko rin, no? Ito, malapit na itong mag-golden brown.
Tapos malalaman natin kapag malapit na maluto guys, kung hindi na siya masyadong maingay yung mantika, no? Meaning na evaporate ng mga tubig nila, no? So guys, ito na yun ang ating ano, no? Lumutan na siya sa mantika, tapos pa golden brown na yung kulay niya. Luto na to guys. So prito ko lang to lahat, tapos kainan na tayo guys, no? Lagay lang natin dito sa ating lalagyanan. Yan. A few moments later. So guys, eating time! Nandito yung ating mga liog ng manok. Liig ng manok, no? Fried chicken. Very yummy and very barato. Mura lang guys, no? Before we start eating guys, no? Shout out. May isa shout out tayo guys. So shout out kay ano, Ma'am Kat D, no? Si Ma'am Kat D is viewer natin sa ibang sa US, parang sa US or sa labas ng Pilipinas. Tapos shout out kay Sandra Alinabon guys, no? Marami siyang ano guys, mga luto rin. Nagmumukbang din siya guys. I-subscribe nyo guys, ilagay ko dito yung channel niya guys. Check nyo guys. Tapos sa mga kusina ni Scarlett. Oy, shout out ni mo, ma'am baga or sir. Daghan po kayo siyang, marami din siyang mga recipe guys. Tignan natin yung channel niya, ilagay ko dito guys, no. Subscribe nyo rin siya guys, no. Tapos sa mga OFW dyan, no. Shout out sa inyo. Gawin nyo to, masarap to guys. At sa lahat ng mga subscriber natin at sa mga kasamahan ko sa Maple, no? Let's eat guys! So, may rice tayo dito. Eating time! Whew. Kunti lang rice guys kasi nagdadayo tayo. Tikman natin guys na wala pang sauce. Oh, ito yung ating liig. Very yummy! Very crispy guys! Harap! Tapos may sauce tayo dito. No? Sarap guys. Crispy na, no? Me! Uy, meron siya. May Bombay guys, oh. Hindi yung Bombay na nagpautang, ha? Harap guys. Samia guys, eh. Apo may Sprite na rin, pero di ko mag-Sprite. Sila lang mga bata. Shout out, Adore my love. Liog my love. Ikabot na lang nimo, nag-work man si Adore. Shout out sa imong mga kauban lab sa kuan sa Wipro, no? Shout out sa mga taga Wipro diha. Sakto yung timpla guys. Sarap. By the way guys, pwede itong inegosyo guys. Marami ito sa street food dito sa Lapu-Lapu. Masarap din. Sarap guys, no? Sige guys, if you like this video guys, please don't forget to like and subscribe. Tapos paki-click na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video katulad nito. Kain tayo ng liog sa manok sa Bisaya. Ayo? Ha? May aso. Sige, bye. Sige guys. Bye. God bless.